So yun, what's up mga kawaray, no? Welcome to my vlog. And syempre, ano pa ba gagawin natin? Dahil bonus life tayo, maghanap kami ng court ngayon na pwedeng mapaglaruan. Pero bago yan, syempre chicha muna kami, kakain muna kami rito sa mga ripa pits natin. Eh, si Baring Toto. Yung ano natin yung... Ay nako, yun ako isama dyan. Mayari ng restaurant. Kaming kain. Kaya dyan na muna kayo guys at kakain na muna kami. Alright. Shoutout sa mayari ng restaurant. Dalaga pa yan. Shoutout niya pala sa mayari ng restaurant dito. Jackie. Yung ride na yan. Ano nga pala? Yung ride ng Garcia dyan. Pagalan mo. Yung mayari ng restaurant, Madam Jackie. Thank you po. So yun, ubus. Sarap ng kainan. Magkano na pa yan ubuling? Oh, 40 na yun, naging 30 na lang. Ilan? Magkano? 20. 220. Ito na. Dalawang Hindi ka mga nanalo eh. Dalawang talong. Receiver. Ano nga pa na resibo eh. Thank you so much. So yun, bali magpapatunaw lang kami. Apat na baso. At tamang-tama lang kundi. Dahil wala pa mga laman yung dyan eh. Papahinga lang kami konti kaya maghanap na kami ng card. Alright. What's up guys, no? So andito tayo ngayon sa Purok 12. So bali nagtatawag pa ng mga player. Mag-aantay muna kami rito. Malakas yung mga player dito eh. Tsaka maliit yung court dito. Sakto lang. So yun, mga kasama natin maglaro ngayon si tsaka si Dexter. Malakas to. Kaya abang lang kami.
yun guys, bali wala injury yung sa namin. So, dalawahan na lang. So yun guys, what's up? So tapos lang ng laro namin. So yun, olats tayo guys. So madulas yung yung court. Pero good game pa rin sa nakalaban namin. Kaya shoutout sa inyo. Alright. Masugad mo sa katuyag. Kerde kami. Wala ito at basketball. Okay, wala. Bawi na lang next time. Ay mga parasbuhon man kami. Mga tanon. Dilanay. So yun, bali ito rin pala si Dexter. Dexter, taga Samar Liwat, Oray Liwat siya. Maray nun. Din ka sa kwan? Takloban ako, takloban. Sa Tacloban siya. So yun, bali dilila kami nagkita niya. Yan lang kami nagkakilala pero uyag dayong kami sa basketball. Solid. Perdi man pero okay naman, napagpawisan. Alright, bawi na lang next time. Alright.